never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Alam mo partner, nagulat ako sa istorya ng ating letter sender ngayon na mismong nanay niya ay naging jowa din ng naging partner niya. Oh, alam mo dito papasok yung quotable quote na the greatest form of betrayal comes from the person you love the most. Ito daw yung pinaka matinding type of betrayal. And I think this is also the most painful type of betrayal. Yung betrayal na manggagaling sa taong mahal na mahal mo. Yung akala mo hindi ka talaga gagawan ng kung anumang pagkakamali. Yung alam mo na hindi ka naman talaga sasaktan nito ng intensyon eh. Tama. Pero hindi. Nagawa na yung nagawa eh. Nakapanakit na ng damdamin ng sarili niyang anak. And grabe yung plot twist dito. Parang, Sobra. grabe yung twist after twist after twist. Ako hindi ko maisip partner kung paano kung ako tapos yung tatay ko ay iisa lang yung ginugusto namin. Hindi, dude. Hindi, kunwari lang ako ikaw ako lang, nga, ikaw lang. sinampol ko nga sarili ko partner. Hindi ko na maisip eh. Kunyari ako, tapos yung tatay mo, ko, isa lang yung ginugusto nyo. namin. Isa lang yung Binibebe ninyo. binibebe namin. Parang hindi kaya ng konsensya at utak mo. Hindi puso ko kaya at masasaktan ako ng sobra na bakit naman tay? Kaya mo itakwil tatay mo. Hindi ko alam. Pero palagi mo posible na matakwil mo siya sa pagkakataong Hindi ginawa naman. niya. Siguro dahil sa babae, hindi. Ang babae, marami yan sa mundo. Pero ang tatay, isa lang. Hindi So, ko naman siya matuturuan kung tumibok din ang puso niya. Ang makakapagsabi lang dun, bakit pumatol yung babae dun sa tatay ko? So, ganun din ang tanong ko. Bakit pumatol itong lalaki dun sa nanay? Hindi ba siya nag-background check? Hindi ba siya nagtanong muna na sino ba yung nasa family tree ninyo? Baka kamag-anak mo si Tandang Sora, malaman ko man lang. Di ba? Di ba? Ako, sa totoo lang eh. Inaaral mo eh. Inaaral ko, eh, Pag siya- lalaki ka, aaralin mo, di ba, yung background. Dapat. Pero tandaan mo, Duda, etong secret file sender natin na si Luna, siya ang lumapit kay Nathan. Yes. At etong si Nathan, parang hindi naman talaga niya super bet. Etong si Luna, kumbaga, napilitan na lang siya na, sige na nga, jowain na kita kasi lagi kang nandyan, ang kulit-kulit mo eh. Tapos meron talaga siyang original na girlfriend na hindi lang talaga sinabi din siguro ni Nathan kasi nga, ang kulit nitong isa eh. So parang, alam mo yon, hindi na rin talaga niya nasabi lang doon sa magkabilang parties. Pero may pagkakataon siyang sabihin. Lalong-lalo na nung nagkaroon na ng face-off. Di ba nung nagbagyo sila? Oh. Ayun na yung pagkakataon eh, na parang, eto, si ganito ganyan. Shucks, hindi na ako dapat, hindi ko na dapat pagpatuloy pa to kung ako si Nathan ha. Hindi ko na dapat to pagpatuloy kasi siya yung bukod tanging nakakaalam na merong existing na Luna at si Elle. Tama. Tapos, tsaka lang din nalaman ni Elle nung time na yon na, oh my gosh, ito pinakilala sa akin ng anak ko. Boyfriend pala niya, pero boyfriend ko rin to. Ito yung lalaki ko. Tama. So, doon sa pagkakataong yun, may chance sila na putulin na yung ugnayan nila para matama sana, 'di ba? Pero hindi. Hindi nila ginawa. Ginusto nila. Yeah. May mga choice eh. Pero bakit hindi mo ginawa? Itong guy na to, nasarapan, nasayahan, at sinulit niya rin na, bago to sa akin. Pero inisip ko rin, dude, yung ambag ni Tito Raul, hindi siguro lang talaga pumiglas o hindi lang siguro talaga alam mo yung makapagdistansya itong nanay kasi nga nandun yung presensya ni Tito Raul eh.
etong Tito Raul na ito, feeling ko nandun siya sa parang possessive era niya dito kay Elle, dun sa Elle, nanay. Sa nanay. Oo, kaya siguro humingi siya ng tulong dito kay Nathan. Siguro yung thinking din ni Nathan nun, protektahan etong si Elle kasi may pinagsamahan din naman sila. Tama. So, nandun nangingibabaw yung care. Nandun din yung love. Kaya hindi niya mahiwalayan din siguro para just in case na maghiwalay sila, kung ano mang gawin ni Raul, meron siyang masasandalan. At yun ay si Nathan. Naiisip ko lang din naman yun na baka ganun talaga yung nanging senaryo nun, which led to a bigger situation. 'Di ba? Sinabi nga dun na napatay nito ni mama niya, ni Miss L. Etong si Tito Raul, kasi si Tito Raul dapat talaga yung gagamit ng dahas, 'di ba? Dahil nakikipaghiwalay sa kanya yung partner niya, which is yung nanay ng sender natin. Pero biglang yun na, nagkaanuhan na ng self-defense and everything, and ang napuruhan talaga itong si Tito Raul. That's why nakakulong yung nanay ni Luna. Nakakalungkot lang, no? Tsaka parang kung papakinggan natin itong secret file na to, dude, parang sa teleserye siya nangyayari. Pero may mga ganyan totoo, ah. Oo nga, dude. Alam mo, parang patunay itong nangyari kanina na yung akala nating imposible, posible pala talaga mangyari. Yes, totoo. Eto, share lang po namin ni Titan Jello, ha. Yung naging caller po namin last Wednesday, April 15 ng gabi, nakasama po namin kanina. Sila po yung pinagtagpo namin kanina lamang. First time nilang magkakilala. Hindi sila naging magkarelasyon pero nagbunga yung kanilang Pagmamahalan. hindi siya pagmamahalan, dude. Yung kanilang ano? O sige, papangitin ko. Yung kakatihan. kakatihan ba yun? Hindi, Kaligayahan? pero aminado sila, dude, Yes, na yes. parang that was just Para na lang nag-click sila bigla at may nangyari sa kanila. Oo, Yes, Kumbaga tama naman. parang samahan na parang 1 month lang tumagal, pero alam nila yung nandun naman yung connection, nandun yung pagkakaibigan, pero nothing deeper than that. Kaya nagulat kami ni Titan Jello na totoo pala tong mga taong to. So, kung i-relate natin siya sa ngayon, itong ganitong klaseng secret file, pwede rin talaga siyang mag-exist sa mundong ito. At exist, partner. Kasi marami akong kakilalang ganyan. At alam ko yung mga nakikinig ngayon sa atin, alam nilang legit yung ganitong kwento. Kasi, partner, maraming akong nakilalang tao na nakarelasyon mismo na yung karelasyon ng nanay niya. Shucks. Totoo yun, may ganun. Meron pa nga kaibigan kong isang gay. Kaibigan ko isang gay. Tapos may boyfriend siya. Tapos yung boyfriend niya na yun, naging shota din ng kapatid niyang babae naman. Oh my. Ay, may mga nabasa na pala Yes, ako dyan may secret file. totoo yun at nangyayari yun. Totoo yun. So, May ganun talaga. So talagang ito po ay isang sign or parang isa pong manifestasyon na nangyayari po ang mga ganitong klaseng bagay. Hanggat wala tayong naririnig sa storya natin na bigla siyang nakalipad, 'di ba? Kahit wala siyang sinakay na eroplano, sinakyang eroplano. Naglabas siya ng laser beam. Naglabas siya ng laser beam, bigla kami wave siya. Kami wave, no? Pwede pa, pwede tayo talagang maniwala. Pero yun nga, kabisyo, sobrang lupet na tong secret file na to, and up until now, kami ni Titan Jello, shock na shock. Kasi, pero mo, hanggang ngayon, no, nandun na yung kapatawaran, pero bumabalik itong si Nathan sa buhay ni Luna Magulo pa yung isip niya And natutuwa naman ako sa kanya kasi hindi niya sinunggaban agad yung pagpapapansin sa kanya ni Nathan. And she is taking her time. At dapat naman talaga ganun Na hindi porke may bumabalik, itatanggapin mo siya agad. Kailangan mo talagang pag-isipan, 'di ba? Na kung tama pa ba, kung worth it pa ba itong taong to matapos kayong dalawang tuhugin ng nanay mo. Tama. Kasi ang matinong lalaki naman, hindi tutuhog yan
Tumutuhog. Pero isa lang. Anong hindi tumutuhog? Hindi Pero totoo. ako magagalit. Tumutuhog kami. Nanunuhog ako. Hindi tuhog ng dalawa. Kasi pag tuhog, di ba, parang ang dami mong tutuhugin. Parang sa isang stick, tapos dalawa, tatlo yung mga Yan, kikya mo. yan. Kaya siomay, Oo. o kaya squid Isa lang ako sumundot. ball, o, Sundot diba? lang pala. O, sundot lang, hindi Sundot. tuhog. Ayan. Sa bagay, tama. Diba? Mahilig lang ako sa mundot, Rocky. Oh. Sino yun? Sino yun? Oo, hindi naman nakakapagtaka kasi nakailang ka ng pamilya. marami talaga ako sinusundot. Uy, sino yun? Ang dami ka namang pamilya, di ba? Sino ba yan? Mahilig ako sa mundot, Rocky. Yan yung alter ego mo, Titan Oo, Jello. bumubulong. Nakakatakot. Intrusive thoughts mo yan eh. 5 na pamilya ko, Rocky. Pero eto pong secret file ni Luna ay maging lesson po sana Yes. sa mga kabisyo natin dyan. Tama. Na matuto tayong rumispeto ng boundaries and ng ibang tao, yung kanilang mga Ari-arian. ari-arian. Kung sa kanila yan, sa kanila yan. Kay Juan ay kay Juan, kay Pepe ay kay Pepe. Oo, Ganon. Huwag ka nang pumepe ng pepe. Ano yun? Hindi! Rocky, gusto ko yun. Si Pepe. Uy, huwag kang lumabas! Grabe intrusive thoughts Oo. mo Sumasali talaga siya dito Ang gulo, no? Oo eh. Nangingilam. Nangingialam. Ano ba pangalan yan? Hindi ko pa alam, Rocky. Rocky, hindi ko alam. Hindi, pero dude yun. Isa yun na wag, kumbaga, alam mo dapat yung bro code o girl code. Yes. Pangalawa, yung kahalagahan ng kapatawaran. Tunay. Kasi at the end of the day, gusto lang naman nating maging payapa sa buhay. May mga tao sa buhay na natin na, pinatawad natin pero hindi na natin tinanggap. Siguro it applies sa mga kaibigan natin. O sabihin na natin sa mga malalayong kamag-anak. Pero pagdating kasi sa magulang, parang feeling ko, kung may nagawang pagkakamali yan sa'yo, oo, patawarin mo, pero tanggapin mo pa rin. Tama. Feeling ko lang naman unless sobrang grave offense ang ginawa sa iyo, 'di ba? Unless sobrang nakakasuklam yung ginawa sa iyo. Yun talaga, wag mo nang tanggapin. Kung hindi naman may pamilya yung ginawa sa iyo, wag na. I agree. Sa ikaw, dude. Ako naman, ang lalaki o babae sa buhay natin Ay pwede tayong magpalit. Pero ang magulang mahirap palitan. Iisa lamang yan. Sa akin, kung nakagawa man ng pagkakamali yung magulang niya, nanay niya, o tatay niya, sa kanya na nakatutok ngayon sa atin, matuto tayo magpatawad. Tao lang din tayo nagkakamali. Hindi nga lang ganun yung pagkakamali mo, pero nagkakamali ka rin. So dapat, kung nagkakamali ka, marunong ka rin magpatawad kasi may mga tao rin nagpatawad sa'yo eh. Totoo. Ganun lang yun. At ang nanay o tatay, isa lang yan sa buhay natin, pahalagahin natin. Yes. Totoo yan. Tawad patawad wag tuwad Rocky, gusto ko yung tawad, Rocky. Hoy! Uy! Huwag kang ganon! Nangingilam ka sa amin eh. Grabe yung intrusive thoughts mo, dude. Patahimikin na yan. Ayoko, Rocky. Gusto ko tawad. Uy, huwag kang mangingilam dito. Huwag kang nangingilam dito. Magulo ka. Kaya nga, napakagulo niya mo. Napakagulo ng intrusive thoughts mo. Anyway, gulo. mamaya baka makasama pa natin yung intrusive thoughts mo, Titan Jello. Kaya kabisyo, kapit ka lang kasi kasama nyo pa rin kami hanggang mamayang 12:00 ng madaling araw. Share your thoughts or share your stories to us, rakitera@gmail.com. At kung sakali man, pwede kayong tumawag sa aming Viber number para sa programang Top Secrets. Kasama mo pa rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!